Hello po aking mga ka-fun time. Good day po sa inyong lahat. Salamat po sa muling pakikinig at panonood ng aking mga videos. Ngayong araw po nito, gagawa ako ng chicken joy or fried chicken na magugustuhan ng inyong mga anak dahil ang aking mga anak ay gustong-gusto itong recipe ko na to. Napakasimple lang po. Meron po akong chicken breast dito. Hinati-hati ko na siya. Tapos, ibinabad ko po sa tubig na mayroong asin. Ngayon, ibababad po natin to for 1 hour. Okay. Gagawin na po natin yung ating butter. Opo, tama. Butter po ang gagawin natin para sa ating chicken joy. So, kailangan po natin ng harina, yung ating ground pepper, black pepper, asin, kalahating pakete ng ating crispy fry. Haluin lang natin siyang mabuti. Lagyan natin ang ating itlog. Yung ating gatas. At tubig. Haluin na natin sa mabuti. Papainit na tayo ng ating mantika. Ito na po yung ating chicken. Yung ating chicken ilalagay natin sa ating butter. Yes. Isa na natin silang pipirituhin. Yan, para malaman natin kung mainit na yung ating mantika. So, halip na po. Ilagay na natin yung ating mga chicken. Yung kakasya lang. Ito na po yung ating chicken joy na masarap. At meron po tayong natirang butter. At ang ginawa ko po sa natirang butter ay pinirito ko rin. Ito siya. At titikman na rin. Masarap. Sarap. Yummy. Thank you po sa time na inyong binigay sa panonood ng aking video. Maraming salamat po sa inyong oras. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, paki-click po yung subscribe button. Libre lang po yan. Tapos paki-click na rin po yung like at saka any comment po. Ano po yung masasabi nyo sa aking video, any suggestion po,
At magre-reply po ako sa inyo ng thank you and God bless you. At maraming salamat po. Hanggang po sa uulitin sa susunod kong mga videos. Kita-kita po tayong lahat. Maraming salamat po. God bless us all.